sa Cool Girl Mika. Napasugod kami ng Paseo. So we're gonna eat muna before all else. I wasn't planning na mag-document, but here we are. Kain mo. We're gonna try Pablo. Kasi kakain muna. Wala sa ako kagad ang init. Super init. Oh no! Anyway, kakain muna kami. We're just finding a better spot. Para hindi masyadong mainit. Kasi right now, puro take out lang ang pwede. So, walang dine-in. At least dun sa mga tinignan namin yung sa Pablo's kanina, joke lang, hindi kami dun bumili. Tapos yung tapat niya, kain tayo. Nakalimutan ko yung name. Ano din, walang dine-in. Among others, pati yata yellow cab, Shakey's. Yun, yung mga ganon, puro wala. Puro take out. So sa kotse tayo kakain. Sobrang uso na yung car date. Ito na ang bago channel. Talaga is to buy footwear lang, but let's see where it takes us. Or at least yung budget. How far the budget can get us. Ito, gusto ko ito sana, but walang size ko. Ayun na, masyado ng malaki. So, doon tayo sa chill lang na na design. Ayan, sinuot ko siya kagad. Arte lang. sobrang nakapag montage and everything. Sobrang init. Pulas na ako. Sobrang init. Anyway,
in fairness yung mga kinds, and mas maraming bukas dito, and mas maraming store, and mas malalaki. Hindi mo masyadong nagustuhan ko, no? Pero parang mas ano siya, mas gusto ko kaysa sa Agenda. Although maganda ang Agenda, pero yun nga, parang ang ganda ng mga shop dito. Yung Oakley ang laki, yung Nike ang laki. So yun, in fairness dun sa mga stores, but anyway, masyado nang mainit. Hindi na namin kinakaya. We're running out of time na din because we still have errands. So, we're going back. Maybe next time ulit, kapag yung talagang intended na namin mag-shop. Kasi yung objective lang talaga sana namin is mga footwear lang for yung mga alis-alis namin. Ako, nakabili ako. Ito hindi. Nabili niya for bike is yan. Tapos, ang maganda. Ito, ang good find niya. Yeah. Hindi siya madaling makita at least. Yung ano, sleeve. Yan. In fairness, ang ganda. Tapos ang kapal niya. Yan, ang kapal. Good find. On 300 something. Wow! And so we're heading back na sa Dasma. Ayun na nga. Sorry naman. At mamadali na kami umalis kanina. We are waiting for barber naman this time. So dito muna kami yan. At magpapagupingat. Ayan, anyway. Ayun nga. Parang feeling ko kulang pa yung explanation ko kanina. First time namin dun sa Paseo. Only heard of it through Mika. Through Cool Girl Mika. So thanks for introducing the area to us. In fairness, I loved it. Parang mas gusto ko nga doon mag-shopping spree. Kasi before, parang bet namin si Agenda. Kasi nga malapit sa amin. Tapos marami rin namang shop. Pero when I saw Paseo, it's a little further. Pero in fairness, it's mga fine. I like it. Ayun. So mukhang doon kami mas mag-shopping spree pag may budget. Ayun, wala lang. Sana matry niya rin dahil kasi in fairness yung lugar. Ang lawak ng daan, makakapag social distancing talaga kayo. Tapos, parang plenty of parking spaces, wala masyadong problema sa mga ganong peg. And then, yun nga, yung mga kainan, walang dining. Talagang take out lang lahat. So, in fairness naman sa safety protocol, nasusunod naman din. Yung nabili ko naman sa Crocs is 2 something siya, regular price, 2 something. Nakuha ko ng basta 200 off. Parang 200 off lang siya. Yun. Pero merong sobrang mura. Yung gustong-gusto ko talaga sana. Wala akong size. Pero sobrang baga ng presyo. Ayun. Hindi na kami sobrang nakapag-ikot. I wanted to see pa sana yung ibang outlet. Pero wala na kaming time. So, maybe next time, magkaroon tayo ng Paseo na another, ang tawag ba dun? Basta yun siya. Another vlog about Paseo na meron kaming talagang mga finds at binili. This time kasi sobrang konti lang. Kumain lang kami tapos ayun. Yun lang for this video. Thank you for watching. Hope to see you on the next video. Parang inulit ko yung sinabi ko. Bye, dogs!